Nagluluto kami guys ng octopus. Gagataan namin. Pinapakuluan ko muna sa tubig na may suka. Tapos mamaya, aalisin ko yan dyan. Tapos gagataan ko. Kumakain na si Kent. Kent, what are you eating? Shanghai ang ulam ni Kent. February 20 na ngayon guys. Kumakain si Kent. Shanghai ang ulam niya. Kain. Shanghai. Nagluluto ako guys ng octopus. Pinapakuluan ko muna. Mamaya gagataan ko yun maanghang. Ayun Papakuluan ko muna para mawala yung lansa niya. Nilagyan ko ng suka yung niya, yung tubig. Tapos papakuluan siya sa suka at tubig. Hello guys. The dinosaur is eating guys. Kulit-kulit si Kent guys. Kain muna siya guys. Susubuan ko para. Kain na horse. Kain na si horse. Wow. Yummy. Yummy. Yummy horse. Busog na ang seahorse. Luto na. Hello guys. Good morning. Happy Monday. Oh, your friend. Dinahanap ni Kent yung friend niya, yung yung sa lagubang, sayabang. Lumipad kasi. Say bye, friend. Wawa man, sad si Kent. Lumipad kasi. Pinapakain niya ng banana, lumipad. Nagluluto ako guys ng tokwat baboy. Katatapos ko lang magtanim ng mga gulay, boto. Nagtanim na ako kasi mainit na. Tutubo na siya. Nung tag-ulan kasi ang hirap magtanim. Namamatay lahat. Kaya ngayon nagtanim na ako. Yan ako guys nagtanim. Doon pa dyan. Bagong tanim lang. So guys, nagpiprito na ako ng tokwa. Tapos yung baboy na isasahog ko sa kanya, ito na. Nalaga ko na to ng isang araw. Frozen ko lang. Nilagay ko sa freezer. Ayan, may yellow pa. Prito muna ako guys ng tokwa. Ito pa yung ipiprito ko. Oh yes, spiders. Tapos gumagawa ako guys ng ito. Kalamansi, toyo, oyster. Lalagay ko sa sauce ng tokwat baboy. Oh, no more spiders? Opo. Spiders like banana? Oh, you will give banana to the spider? Nagluluto pa ako guys ng tokwat baboy. Kasalang pa. Ayun kawali. Pinapainit ko pa yung kawali. Gutom na kami. Later, we're going to eat rice first. Kain na kami ng kanin. Igigisa ko na lang yung tokwat baboy. Tapos kakain na. Ito na guys, lapit na maluto. Kakain na kami pagkaluto. Kain na. What's up mga katakaw? Kain na! O, kain na!
Kain na guys. Kain na kami. Ulam ni Kent, hotdog. Kasi hindi siya nakain ng tokwat baboy. Ito yung ulam namin guys. Oh. Tokwat baboy. Kakain na si Kuya at saka si Kent. Dami kaming saging dyan guys. Oh. Yan yung mga dala namin galing Tigbinan. Yes, kain na tayo. O, Kent, subo na. Wow, yummy, yummy. You want tokwat baboy, Kuya? Okay. Ha? Bakit? Kain ako. Namaya, pag naubos yung hotdog, ha? Nakain din yan si Kuya nito. Kaso may hotdog siya. Binigyan kong isa. Hop. Hop. Naalok na si Olap, kain na daw. Eat first, Kent. Hello? Hop. Yummy. Mom. Okay. Water. Kunti lang. That's enough. That's enough. Kain pa kasi siya ng kanin. Hindi ko alam, anak. Wipe mo na lang, anak, sa damit mo. Kasi maliligo din tayo mamaya. What? Yummy. Yummy. That's enough, Kent. That's enough water. Wow, good job. Kasi pag madami siyang nainom na tubig, hindi na siya makakakain ng rice. Kaya konti-konti lang na water. Mom, kap ng pagkain. Mom, Nak, mamaya kain ng banana, ha? Kamis nito. Sugar ko. Senyorita. Sarap. Masarap to habang kumakain ka may saging. Papa akong tokwat baboy. Hindi ko kumain, sabay pagkatapos ito, mapapak na yung tukla. Mahilig siya magpapak ng tokwa. That's enough, Kent. Yummy. Oh, is that hot? No, it's not hot. No, it's not. Excuse me po. May ubo at sipon niya sila guys pagkagaling namin sa Tigbinan. Are you okay? Are you okay? Yeah. Inuubo at sinisipon silang dalawa. Hindi ka nga si Kuya kawawa. Papa. Kawawa Kuya. Papa.
Papa. Papa. Papa. Papa. Wawa si Papa. Naanak nila lang. May tanim ako guys kanina ng ano, sitaw, pipino, okra. May ampalaya na din ako, nagtubo na yung ampalaya. Sarap. Sarap nito guys, papakin. Yeah. Hello. Opo. Omi, hello. Opo. Omi, hello. Yun lang yung vlog namin guys. Thank you for watching. Hope you Like our video. bye. And subscribe. Bye guys. Bye guys. Ingat. Bye bye. Thank you for watching. Bye.